Inatasan ni Philippine National Police o PNP Chief General Leonardo Carlos ang mga unit commanders ng kapulisan na inspeksyonin ng mga mobile phone at iba pang mga gadgets sa kanilang mga kabaro upang matuklasan kung sino sa kanila ang nalululong sa isabong. Sa pahayag ng Chief PNP sa flag raising ceremony sa Camp Crame nitong Lunes, iginiit itong bawal ng pagtalpak o paglalaro ng online sabong sa mga pulis. Ito ay matapos rin umunong mahuli ng kanyang Chief of Staff ang isang pulis na tumatalpak mismo sa loob ng kampo. Naniniwala raw si Carlos na ang hakbang na ito ay hindi lumalabag sa karapatan ng mga pulis, habang kanya rin pinapaalalahanan na mayroong karampatang parusa sa mga mahuhuling tumatalpak habang naka-duty. Sinabi rin niya na bawal magsugal ang mga pulis kahit na sila ay off-duty. May mga pulis na raw na nagkakautang ng hanggang 3 milyong piso dahil sa sugal. Ang ganitong sitwasyon umano ang nagtutulak sa ilang alagad ng batas na gumawa ng illegal na aktibidad para lang makabayad. Batay sa records ng Directorate for Investigation and Detective Management ng PNP, simula Enero may 7 PNP personnel na ang nakasuhan dahil sa paglalaro ng online sabong. Ang mga ito ay kasalukuyang nahaharap sa kasong administratibo at maaaring patawan ng suspensyon o patalsikin sa serbisyo. Samantala, sang-ayon naman umano si Pangulong Duterte na suspendihin ang mga prangkisa ng isabong ayon sa impormasyon na nakuha ni Senate President Tito Soto kay Senator Bato de la Rosa. Matatanda ang inihain sa Senado ang isang resolusyon ni de la Rosa na itigil muna ang isabong hanggang hindi nalulutas sa pagkawala ng 31 sabongero. Inaasahang maglalabas ng isang announcement ng Pangulo tungkol dito sa mga darating na araw. Kasama si Felix Barrios, JM De Jesus, CLTV News.